G. Okay. So, ito na po yung ating dough at ito na po yung ating pizza sauce. And then, gagawa tayo ng ating pizza. Ibabrush natin ng oil para hindi po siya dry. Yan. Kung may olive oil po kayo, mas maganda po olive oil na lang. O kaya yung canola oil, corn oil, ganun. Para hindi po siya dry. Yan. Okay. So, gagamitin natin yung ating ginawa na pizza sauce. So, ito na po yung ating pizza sauce. Gagamitin natin siya. Ayan. Square lang po itong ginawa kong pizza, ha? Square lang. Ayan. DIY pizza sauce po ito. So, pwede rin po kayong gumawa pang negosyo. Ayan. Sa susunod po, iaano ko yung inyong, paano paggawa ng pizza dough. So, ganyan lang. Huwag masyadong madami. Huwag din masyadong konti. Yung katamtaman lang. Okay. So, ito pong dough natin na pre-cook na po ito. Pre-cook for 15 minutes. Yan. O, diba? Meron na tayong pizza. Yan. Cheesy garlic lang yung gagawin natin. O, cheesy garlic. Pwede nyo po lagyan ng garlic flavor na na powder. Yan. Tapos pwede nyo po lagyan ng mozzarella cheese or quick melt cheese. Pwede po lagyan ng ganon. So, itong sa akin, nilalagyan ko po siya ng cheddar cheese po, pero malambot lang po ito. Pwede po siyang mag-melt. So, ayan po. Tapos, gaganyan. Ayan. And then, ganyan po siya. Ayan. Tapos, kung mayroon kayong ham, pwede nyo pong lagyan ng ham. Or, pwede nyo pong lagyan ng tawag dito. Magugas kayo ng kamay nyo, ha. Kung nagugas po ako ng kamay ko. Maglagay po kayo ng gloves kung gusto nyo po. Pwede naman. Ayan. So, ito po, ready na po siya para sa luto. Pwede nyo lagyan ng ham, ng garlic, or ng onion, ng, ano pa ba, mushroom, olives, mga ganon. Ayan. So, lagay na natin lahat para masarap. Okay. So, hintayin na lang natin to. Lulutuin pa natin. Okay. So, kain-kain na.
mayroon tayong ano. Ito na po ang ating pizza. So, ito po yung ginawa natin DIY pizza sauce. Okay, mga mami. Thank you po sa pag-watch and please subscribe, follow, share, likes, and comments. Ayan po. Kung hindi pa po kayo nag-subscribe, pa-subscribe na po para sa susunod nating mga video. Salamat!